Karon nga nadakpan na si Dragon ni Bugurugan. May paglaom pa siya'yhan nga makapalagyo? Paano kon? May nagsulod nga nakabunit. Hoy, sino ka? Sino ka? Mamataon, sino ka? Hindi. Ipaliro yung mga akot ko. Ito ba? Nakita mo yung ginakaptan ko. Kabiriyay na. Kabiriya, Dragon. Kagamoy ning iburak ko sa mga mata mo. Agod na kung makaparagiyo kagilman. Hindi ka na makapanghari sa amon. Nag-abre ang kwarto. May tao nagkabunit. Sino ka? Bugor, hindi ka na magbunit-bunit pa. Nakita ko na ikaw, Bugor. Ano ba? Mata-mata ang ginakakasang bunit. Ikaw? Pantayan sa NYGC Joke Time Drama. May joke time na, may suspense action pa. Pantayan